Guys, so magandang araw sa ating lahat. Ito yung unit natin ngayon. Ayan. Ayan, so pag pinatay natin, ayaw na umandar. Hard start siya. So kung paandarin natin, kailangan pa ng gasolina. Kailangan ng kati para lang umandar. Ayan, so ayaw na talaga umandar. Ito yung isusolve natin ngayon kung ano bang problema dito. Ang una natin gagawin, una natin yung wiring nya. Yan, so kita natin may naka-jump dito, naka-jumper. Gagawin natin, tanggalin natin to. Yan, kita natin na naka-jumper siya. Yaw kayo likod na Among gikuan ani nga kanilang among gipakubi ana nga para makaandar lang makaabot dire. Ano na mo pahilabti og kuan kay ano man inaw nagkadimao. Kuan ko ni ngagi ko nagdigid sa maop. Dayon. Maop ra og ana ang iyang signal light maop. Kaya na pag naglain ng elektrisyan. Bida to kay nakakuha siya, bida to siya na katong kuan ni. Sus sabi na nagsakit kanina niya. Kana man eh. Pero yung nag-start niya, dili siya mo start o dili tamakan ng accelerator. Oh, madugay na gid hinuon sa utamak din ang gid mo start. Full rin. Ano man ang pag ito kay ranita nakahunong inani. Ibalik ni mo sa init lang mo. Andar siya. Nadugay bisang pagdaggan din kuan adik na gid. Yan, so ang una natin gagawin, tanggalin muna natin yung dashboard. Simula tayo dito sa panel gauge. Yan, tingnan natin kung paano ito tanggalin. Kailangan natin tanggalin ang dashboard kasi sa tingin ko marami talagang grounded to. So nakaabot talaga dito sa ilalim. Ang engine pala dito, Isuzu Purchip 1 semi-electronic. Sa mga ganitong klaseng sasakyan, conversion ay ganito talaga yung kadalasang nangyayari. Nagkakaroon ng grounded dito sa ilalim ng dashboard. Yan, so dito na natin. Iko ko na, tanggalan ko. Tapos dalumong sila. Sigara, kita So ayan, kita natin yung nag-cause ng grounded itong wire na jumper dito. Yan, so kita natin na nag-jumper tong wire na to dito. Siguro hindi tama yung pagka-jumper kaya ayan. Tigok, malaking wire yung ginampiran niya tapos yung wire na naka-jumper ay standard lang, so mga 18 lang na wire. Ang nangyari ay ganito, sunog lahat ng dinaanan. So ito yung hindi dapat natin gawin kapag nag jumper tayo. Dapat isipin talaga natin yung ginawa natin kung makakabuti ba. Yan. So ngayon marami nang naapektuhan dahil dito. Yan, so dahil sa isang wire ay naging grounded na lahat. Kita natin yan, nakadikit na lahat ng wire. Marami nang naapektuhan. Yan. Kada hipi nila. Hipi di ay. Okay, numpayan ano. Sao man nato nararog di na mauli. Kaning trabaho na to. I-operahan naman na itong kauban. Charge na ako. Tanong pa nito. Hey guys, dito na naman tayo sa mga mahinang nila. Yan guys, so magluluto naman tayo ngayon ng pansit. Yan, so maganda tong pansit natin kasi iba-ibang kulay. Kita na lang sila og palit ang ito kay abi ang anak ko nagayo. Ayawin niyo mo. Para may pansit, pansit dragon. Doon.
Wire ginakaingon. Dahil nag-wiring tayo dito ngayon, yung mga kasama natin dito, yan. So marami tayong mga ano dito, mga followers at mga subscribers na nakatingin. At baser. Yan. So continue working lang tayo.